dami ng kwarto ko. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Bakit ganito yung background? Ang gulo. Hi guys, it's your girl Sandra and I'm back with another video. So last time, I haven't posted any videos because I was so busy in my school and in my work. So it's good to be back. So for today's video guys, I'm gonna be trying a Japanese food. No, snacks pala. For today's video, I'm trying a Japanese snacks. So guys, i-rate ko siya 1 to 10. 1, ibig sabihin, hindi ko nagustuhan. Pag 10, ibig sabihin, sobrang sarap. So for the first snacks is, nakalagay dito, every burger. Ayan. Kinuha ko siya kasi burger is life. Ayaw mo pabukas? Ito yung laman niya sa loob. Basta every burger lang yung naiintindihan ko eh. Buksan natin. Buksan natin package. May chocolate siya. Tapos ang cute. Ang liliit. So, tingnan natin. Siyempre, gutom ako eh. Masarap! Ang sarap! Hala, ang cute kasi meron siyang parang cheese sa may loob. Ayun, nakita niya guys, tapos yun yung parang patty niya. So, I'm gonna rate every burger 10. Masarap kasi siya. Yung next nating snack ay yung saya. Baka pag kinain ko to, sasaya ko. Pero nakalagay dito guys, lightly salted snow peak crisps. Hindi ko alam kung Japanese snack ba to. Ano naman kasi nakalagay na product of Japan. Ayaw niya mabuksan. Okay. Para siyang Snoopy. Paano ba? Hindi kasi ako marunong talaga mag-describe. Talaga, worst ako pag nagde-describe ng mga bagay. Ay putek. Ang dugyot. Nung tinigman ko siya, hindi ako sumaya. So, i-rate ko to ng siguro mga 3 lang. Okay, now guys, next is, hindi ko alam. Ano ba to? Meron pala siyang pangalan sa likod. Pangalan niya dito is Tenkei Chocolate Marshmallow. Talaga ako makain ng marshmallows. Parang ang weird nung texture niya. Pero, sige, para sa inyo, tikman natin. I want you to stay, never go away from me. Stay forever. Okay. Meron nga siyang chocolate sa loob. Ayan no, kita niya? Ay. Pwede na. Na-rate this 10K chocolate marshmallow 2 lang. So our next snack is Japanese baked rice cracker. Nakalagay dito is 24 my yukinoyado salad. Ano to? Nilalagay mo sa salad? Parang dati kasi sa Pinas merong ganitong product tapos ang sarap niya. Katulad siya nung nasa Pinas. Nakalimutan ko na yung pangalan. 1-on-1 ba yun? Nakalimutan ko na. Ito, ganito yung tsura niya guys. Tingnan natin. Kaparehas nga siya nung nasa Pinas. Kaso, yung nasa Pinas, nakalimutan ko yung pangalan. I think Japanese din ata yun. Yung texture niya, crunchy. Tapos, pagka tinikman mo na, matamis siya na parang medyo salty ng konti. Tapos yun, masarap. From 1 to 10, I'm gonna rate this 10. Gusto ko siya. Yung next na snack na try natin ay yung Oreo. Lambot yung sa may, yung ano niya, yung ganun. Ano kasi tawag doon?
malambot yung dalawang So, eto naman, malambot yung sandwich niya. So, try natin, guys. Ito yung itsura ng package niya na maliit sa loob. Tapos, titikman na natin, guys. Ang soft niya. Para din siyang Oreo na natural. Pero, yung natural na Oreo, di ba, matigas nga. So, eto, malambot siya. Ang fluffy niya. Tikman natin kung parehas nung sa Oreo na yung matigas. Puro ako matigas. Hindi siya kalasa ng Oreo na matigas yung sandwich. Hindi ko ma-explain pero masarap siya. Yung parang pag kinakagat mo, merong sumasabog sa bibig mo na vanilla flavor. So this one, Oreo soft cookies made in Japan. I'm gonna rate this 10. So our next snack, candy naman siya. So lychee gummy candy. Basta pag mukhang interesting, kinukuha ko. Tsaka pagka gusto ko, lychee kasi favorite ko talaga yung lychee eh. Lalo na sa mga candy. Tapos yun, alam ko, naalala ko to, natikman ko to dati nung nagtatrabaho ako sa isang family. Kumukuha ako ng... Ito yung itsura niya guys, talagang mukha nga siyang lychee. Kalimutan ko yung lasa, kaya titikman natin ulit. Ang sarap! Ay, ang sarap. Naalala ko yung sa Pinas. Meron din tayo sa Pinas nun. Jelly Ace siya. Yung sa Pinas naman, Jelly Ace. Tapos, nalagay siya sa ganun na maliit na cup. Tapos meron siyang, yung cup na pa ganun. Tapos meron siyang takip. Tapos pag binuksan mo, tinikman mong ganun, juicy siya. Tapos pagka nagat-gagat mo na, mararamdaman mo may lychee na parang square. Ang ginagawa ko, tinitira ko yung lychee. Pero coated siya by nung Jelly Ace. Tapos dun sa pinakagitna, dun mo na mararamdaman yung heaven. I'm gonna rate this 10. Inom naman tayo guys kasi nabubulunan na ako eh. Ito naman next natin is yung Royal Milk Tea. Tapos sabi nung nagtitinda dun sa Asian store, daw yung famous sa Japan na inumin. Buksan ko na ha. Sakto lang siya. Ganito yung itsura niya guys. Para siyang Bear Brand na may chocolate. Ganon yung lasa niya. Pero plus tea. Ganon. Okay na din. Panulak lang ng mga kinain ko. This one, Royal Milk Tea. I'm gonna rate this 8. So, our next snack. Ito naman parang chocolate bar siya. Tingnan nyo guys. Matcha flavor siya. Hindi talaga ako fan ng matcha. Malay nyo naman, ito yung first na matcha flavor na magugustuhan ko. Ganyan yung itsura niya. Tikman natin. So, dito guys, meron siyang... Ayan, makikita nyo yung matcha sa loob. Hindi talaga. Pero, masarap siya. Salamat kay Dars. Hindi siya masyadong matamis eh, kasi naghahalo yung tea. Tapos yung flavor ng chocolate. I-rate ko siya ng mga, siguro pwede na yung 9. Kasi ayoko naman talaga ng tea, pero nagustuhan ko siya. Sumakit ata yung tiyan ko. So, okay guys, that's it for today's video. Na-enjoy ko yung ginawa ko ngayon. At sana kayo din, meron pa kayo gusto ipatry sa akin na mga kahit ano mga snacks, yung mga famous snacks all over around the world. Comment down below and I am willing to try those snacks. Tapos yun guys, salamat sa panonood. Sayonara!